sibuyas. Kaya wala ko sibuyas. Kaya yung kaluto ko nagutom na yung mga manghod. Oo ba? Ayo. Ayo. Oh. Kung sa may atong ning ate, inukulo ni mama, mangulang ko siya o ka ng sibuyas. Mangulang? Pati ba naman sibuyas? Ulang mo kasi mo inahan? Ay, pero inay mo inahan, pati sibuyas, wala siya ikapalit. Sama, sige, magpanganak. A few moments later. Ah, yan ang sibuyas. Yan ni Ate Inday eh. Wala ko nang kwenta dito sa sibuyas. Hindi ka makapalit. Kaya hindi ko panganak. Isa? Iniimog siya, anak? Man! Man! Kasi na nag-iimog na hindi ko makapalit ng sibuyas. Kaya sige ko panganak. Uy, anak, Mads. Uy, saan mo ka, Mads? Wala pag-order. Di ako nang di ko'y lamas. Sa manidagan naman siningning wala namang palo. Dahil sa Mads na yun. Pagtaro ni ka, Mads. Kaya mas bali ang takupukok diha. O, sa may pagkaon ni mo, Mads. Kanina, may panghambok na ako. Kanina. Sige, ako nang dalon ako mga anak dali. Patawagon na ako. Dali na yung mga